Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's Dong Bisaya. So si Dong Bisaya ngayon, naghahanap ako ng sapatos. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Manila Bay Ayala Malls. So we're just looking for shoes. Charot! Shoes talaga. Since day off, so magkakagala tayo. Okay. So guys, nandito na ako ngayon sa Adidas. So yun guys, mahal naman. Mahal. We'll find another. So guys, dito naman tayo sa Skechers. Yeah, Skechers. Okay guys, so welcome back to my YouTube channel. So nakabili na ako ng shampoo at saka tali sa liig ng aking chucho. Okay? So ngayon, pupunta na tayo dito sa department store sa Mall of Asia. Ayan guys, so tinulungan ako ng maganda. Yan o. So ito yung inano nyo sa... mura lang guys. It's 150 ata to eh. Ito 100. So pang araw-araw lang to sa bahay. Kasi ito 100 din to. Ito 100. Ito ang pinakamalula. 50 pesos. Oh. Pero mo si SM nagbebenta ng 50 pesos pero ang gaganda. Yan o. Inggit kayo, no? Saan? Magkano naman to? Basta ang importante may adjustments. Wow! Ang galing naman. Parang branded siya, no? Parang, hindi, bet ko to. Ito na lang kaya, bet. Kasya to sa akin. Parang gusto ko to. Wala ko kasi may mancha na siya. Magkano naman siya? Pero ang ganda ng ano niya, parang ano siya. Maganda ba to? Pero ang ganda niya, parang fade siya na ano. Ito na lang, be. Ito na lang kukunin ko. Lalaban ko na lang. Ayoko na. Huwag na lang. Oo, ito na lang. Sige ha, thank you ha. Thank you. Ayan, nasatisfied ako sa customer service. Ano pangalan mo? Ni Arabella Dominguez. Wow, Arabella Dominguez. Ang galing niya. Punta kayo pag pumunta kayo dito sa SMO Department Store, dito sa may Smart Buy. Hanapin mo si Arabella Dominguez. Bye-bye. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa department store. So may hinahanap lang ako. Okay. Tani niya oh. Okay. Bumalik. Saan ba na ito yung machine? Thank you. Guys, so naghanap tayo ng ATM machine. Magkano kayo ito mga lakas? Talagang kita mag-withdraw lang ako. Wow, talaga ito kasi ayan guys, so nakapag-withdraw na tayo guys. Ay, malayo ng withdraw. Okay, so ngayon pipili tayo.
Okay guys, so binalikan ko yung kung magkakasya to sa akin. This one, yung magkano. Miss, naka-discount na to dito? Sigurado? Sure. Magkano? Baka naman isang puso lang. Bala maglilis pa to. Hindi na po. Si Kaja to, baka naglilis ko lang to. Kaya nakabarit na kasi siya. At magkano ito? 49 lang? Kaya naman pala. Guys, 49 lang oh. Alam mo dahil bibili. Marami kasi punta pa ako ng fish floor. Yan guys, so ito this is 50 pesos. Ano ba yun? Isa lang. Siyempre ibang kulay naman. Pare-parehas na to. Hindi pang ano ko lang to, pambahay ko lang. Bahay ko sana. Wow, ang tanong. Magkasya. Huwag po. Yan lang. Yan na lang. Parang ang ganda ng kulay niya. Ito lang parang maluwag ko sa akin. Parang ang baboy ko na pagkakita. Laki niya eh. Magkano din ito parehas niya? Tapos dito ito 100. 100 ano lang ito. Oh, 100 lang yan. So tayo baka mahuli tayo ng ano dyan, security guard. Ay, ang liit. Diyos ko hanggang ano ko lang ito dito. Dito type ko itong black na to. Ito oh. Tapos wala namang malaki. Mga anong size po? Kung ano yung pinaka-last size dyan. Nagtatanong siya kung anong size daw. Sabi ko yung pinaka-last size. So, bumili rin ako ng pagkain ng hayop. Hayop talaga. Dito na yan kasi binayaran na yan. Ito actually okay na ito. Mga mura na ito siya. Kasi bibili ka ng mga branded, gano'n naman din yan. Tipid-tipid pa yung tayo ngayon. Kahit ito oh, ganda nito. Ay! Jacket. Jacket pala to eh. Wala na pan. Ito ng jacket. Ginulo ko na si Smart Buy. Pero sa hindi ko ito. Problema ko siya. Siyempre pagpantas, ipipili ko muna naman no. Bali na yung pampamalaga. Ayan. Large. Isusukat ko na lang. May dito. May price na to. Magkala ko kasya naman dito kasi nag-anak ko ng spine. Patong ko daw. Kasi ayaw ko na ng malaki sa akin kasi hindi ko nakikita yung chat ko kung dito. Hala, parang kasya. Ay, kasya siya.
ayaw mo pa rin. Wala kasya guys, oh. Kita mo. Pero pwede na siya. Hindi pa naman ito magiging fitted kasi may ilalim pa, no? Kasya siya, oh. Ganda pa ng kulay. Ito yung kulay ng mga, ano, yung mga hindi halatang walang pera. Charot lang. Sige, ito po. May iba pang kulay. Go, go, go yung gray. Yes. Tulungan mo ako. Kasi ano ko titip ko sa sarili ko. Everything na mo gusto ko. Yan. Oh, may damit na ako. Pwede. Ay, pwede. Ay, pwede. Pwede siya. How much?